ito ay ang pelikulang Hypnotic noong 2023. Hello po sa lahat ng viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong oras at suporta. Ang detective na si Danny Rock ay nasa harap ng kanyang therapist, pilit na ipinaaalala sa kanya ang buong pangyayari noong araw na nawala ang kanyang 7 taong gulang na anak na si Minnie. Tatlong taon na ang nakalipas ay dinala niya ang bata sa park para maglaro. Ilang segundo lang siyang nalingat, biglang naglaho ang anak at walang naiwang bakas. Pinagbintangan niya ang lalaking si Lyle na noon ay nakatingin kay Minnie. Ipinaaresto niya ito pero dahil wala itong maalala sa mga nangyari ay napalaya din sa huli. Nakatanggap siya ng mensahe mula sa partner niyang si Nix na may magaganap na nakawan sa isang bangko. Habang palabas ay tinitingnan niya ang litrato ng kanyang anak at dating asawa na si Vivian. Sinundo siya ni Nix at sabay silang umalis. Ayon sa report, dalawang bangko na ang nanakawan. Parehong safety deposit box lang ang binuksan at walang pera na tinangay. May ilang pulis din ang dumating para magbantay. Sa CCTV ay napansin niya ang lalaking si Del Rey na pamilyar sa kanya. May isang babae na umupo sa tabi nito. Nang hiram ito ng lighter at sinabi na napakainit ngayon. Saka tumayo at kinausap ang dalawang bantay. Walang kahirap-hirap itong pinadaan. Naisip niya na may sabwatang nangyayari kaya sinundan niya si Del Rain. Ang babae naman kanina ay paulit-ulit na sinabi ang salitang sobrang init ngayon. Habang naglalakad at inaalis ang kanyang mga suot, hindi alintana ang stoplight. Dahilan para magbanggaan at magkabuhol-buhol ang mga sasakyan. Pumasok naman si Danny sa loob ng bangko at hinarang ng isang staff. Nagpanggap siya na may bubuksan na safety box at palihim na kinuha ang susi sa bewang nito. Sinamahan siya sa loob, pero nang mapansin na nawawala ang hawak na susi ay nagmamadaling bumalik. Hinanap niya ang box 23 na tanging binuksan sa dalawang bangko. Nagulat ng makitang ang laman lang nito ay litrato ng kanyang anak na may nakasulat na Find Lev Del rain. Sa mga oras na yun ay nasa loob na ng bangko si Del rain. Sinabihan ang receptionist na huling customer na siya kaya isinara ng babae ang bangko. Ilang sandali ay dalawang bantay ang pumasok at nagpaputok. Nagtakbuhan palabas ang mga tao. Binuksan naman ng receptionist ang parehong box na kinuha niya. Tinutukan niya ito ng baril pero parang hindi siya nito nakikita. Maya-maya ay dumating ang dalawang bantay at binaril siya. Mabuti na lang may suot siyang bulletproof vest. Sinamahan ng dalawang bantay ang babae palabas at sumakay sa armored van. Saka nagmaneho ng wala sa sarili. Hanggang sa bumangga sa mga nakaharang na sasakyan na kaagad nitong ikinamatay. Dumating si Del Rain at kinuha ang box. Nilagyan ng bomba ang kamay ng babae at mabilis na umalis. Sumabog ang mga sasakyan bago pa nakalapit si Danny. Nakita niya si Del Rain na tumatakas kaya hinabol niya ito. Nakarating sila sa isang lumang gusali. Dalawang detective pa ang dumating. Hinabol nila ito hanggang makarating sa rooftop. Nang huhulihin na ito ng dalawang kasama ay sinabi na maling tao ang hinuhuli nila. Kaya ibinaling ng dalawa sa kanya ang baril. Ipinakita niya ang nakuhang litrato at tinanong kung anong ibig sabihin ng mga nakasulat. Hindi ito sumagot sa halip ay sinabi sa dalawang detective na linisin ang lugar. Sa harapan niya ay nagbarilan ang dalawa. Itinapon ni Del Rey ng box na walang laman sa baytalon sa gusali. Pagtingin niya sa baba ay hindi niya na ito nakita. Nalaman niya kay Nix na isa sa mga bantay ng bangko ang nakaligtas. Pero gaya ni Lyle ay wala din itong maalala ang anuman. Kinagabihan, pinag-aralan niya ang nakuhang CCTV footage. Maya-maya ay tumawag si Nix para sabihin na natrack na ang lokasyon ng anonymous caller na nagtip tungkol sa bank robbery. Nagmamadali siyang umalis para puntahan ang lugar. Natagpuan niya ang psychic na si Diana, na noon ay may kausap na customer. Pagdating niya ay lumabas muna ang lalaki at naghintay sa Tumanggi si Diana na sagutin ang ilan sa kanyang mga katanungan. Pilit siyang pinaalis na parang may kung anong kinatatakutan. Maya-maya ay may lumapit sa lalaking nasa labas. Ilang sandali pa ay pinaharurot nito ang motor papasok sa loob ng bahay. Mabuti na lang mabilis silang nakailag. Hindi siya titigil, ang huling salitang sinambit ng lalaki bago nito tinapos ang sariling buhay. Dahil sa bantang panganib ay isinama niya si Diana sa estasyon. Dito ay sinabi ng babae ang lahat ng kanyang mga nalalaman. Si Del Rain ay makapangyarihang hypnotic. Kaya nito na magpasunod ng tao at kumontrol ng isip sa isang salita lang. At maging si Diana ay may parehong kakayahan. Hindi naniwala si Danny at Nick sa mga sinabi niya. Bilang patunay ay kinontrol niya ang isip ni Nix pinaupo, pinaiyak, at pinalabas niya para magpahangin. Sa labas ay nilapitan nito ni Tony Del Rain at ginamitan din ng hipnotismo. Sa kwento ni Diana ay lumalabas na magkasama sila ni Del Rain sa lihim na ahensyang binuo ng gobyerno na ang pangalan ay The Division. Naglalayo nitong sanayin at mapahusay ang kakayahan ng mga taong may psychic ability para sa kapakinabangan ng bansa. Pero kalaunan ay nabunyag na ginagamit lang sila para sa politika. Si Del Reyne ang may pinakamalakas na kapangyarihan sa kanila, na naging masama at nagka-interes na agawin ang kontrol ng buong division, at bumuo ng sariling grupo. Kaya nagdesisyon si Diana na umalis at magsimula ng tahimik na buhay. Pero nang mabalitaan niya ang sunod-sunod na panluloob sa bangko ay alam niyang si Del Reyne ang nasa likod nito. Sa gitna ng kanilang usapan ay biglang nawala ng ilaw. Inutusan kasi ni Del Reyne si Nix na patayin sila. Napansin ni Danny ang kakaiba nitong kilos. Nang aktong babarilin na sila ay pinatamaan niya ito sa hita. Patuloy ito sa pagsugod kaya ipinosas niya sa selda. Kahit nasasaktan na ay walang balak tumigil hangga't hindi nagagawa ang utos. Pero bago tuluyang nakawala ay binaril ito ni Diana sa ulo. Nagalit si Danny sa ginawa niya, pero tinapos niya lang ang paghihirap nito dahil papatayin din naman ito ni Del Rey. Sa nangyari ay naging laman sila ng balita bilang mga wanted kaya napilitan silang magtago. Habang nasa kainan ay ipinakita niya kay Diane ang litrato ni Minnie na nakuha niya sa safety box. Ngayon ay sigurado na siya na si Del Rain ang nasa likod ng pagkawala ng kanyang anak. Sa mga oras na yon, isang sheriff ang dumating at nakilala sila. Pero bago nakabunot ng baril ay ginamitan ito ni Diana ng hipnotismo. At pinagbayad din sa mga kinain nila. Nagmamadali silang umalis pero nakaabang na sa labas si Del Rain kasama ang ilang pulis. Pinatakas ni Danny si Diana habang siya ay nagpahabol at nagtago sa likod ng mga tren. Biglang bumaligtad ang tingin niya sa buong paligid. Maya-maya ay kaharap niya na sila Del Rain. Wala siyang matakbuhan habang palapit sa kanya ang dalawa nitong kasama. Pero bago siya nabaril ay dumating si Diana sa kainang truck kasama ang sheriff. Nakatakas sila at ngayon ay palabas sa border ng Mexico. Labis na nagtataka si Diana dahil parang bali wala kay Danny ang hipnotismo ni Del Rain. Ibig sabihin may kakayahan siyang kontrahin ang kapangyarihan nito. Pagdating nila sa border ay hinarang sila ng gwardya dahil nakita ang kanilang litrato bilang mga wanted. Pero ginamitan niya ito ng hipnotismo kaya nakadaan sila. Pupuntahan nila ang dati niyang kasamahan sa division na si Jeremiah. Naramdaman nito ang kanilang pagdating kaya naghanda ng baril. Nagtago naman si Diana sa katawan ng tagalinis at tinutukan din ng baril ang lalaki. Nalaman nila na hinahanap ni Del Reyne ang Domino, isang napakalakas na sandata na nilikha ng Division na may kakayahang kumontrol kahit pa ang pinakamalakas na psychic. Ninakaw ni Del Reyne ang Domino at itinago sa selyadong lugar. Binura din niya ang sariling memoria para maprotektahan ang kinaroroonan nito. Nag-iwan lamang ng ilang clue para maalala ito sa tamang panahon. Ilan sa mga clue ay nakatago sa safety box sa bangko. Inilabas ni Danny ang litrato ni Mini na nakuha niya sa box. Gusto itong kunin ni Jeremiah kaya nagduda si Diana. At hindi nga siya nagkamali dahil si Del Rain ang nasa harapan nila. Tumakbo sila palabas bago pa matamaan ang baril. At nakisabay sa maraming tao. Maya-maya ay pinagtulungan sila dahil nasa ilalim na din ang mga ito sa kapangyarihan ni Del Rain. Isang nakamotorsiklo ang papalapit pero binaril niya ito sa helmet kaya bumagsak. Inagaw ang motor at mabilis na pinatakbo, habang hinahabol ng maraming tao. Maya-maya ay gumalaw na naman ang daan. Pinaalala ni Diana na ilusyon lang ang nakikita niya kaya nagpatuloy sila. Hanggang sa sumalpok sa truck at bumangga sa isang gusali. Unti-unti itong gumuho kaya tumakbo sila palayo. At napunta sa lugar na walang madaanan palabas. Dumating si Del Rain kasama ang maraming pulis. Sinubukan ni Danny na kontrolin ang isip ng mga ito, nagulat siya sa nangyari. Humarap ang mga ito kay Del Rain at isinama palayo. Hindi siya makapaniwala sa nasaksihan dahil ordinaryong tao lang naman siya. Napagtanto ni Diana na may psychic power din si Danny pero binura lang ang alaala. Marami siyang tanong na kailangang masagot. Bakit siya sinusunda ni Del Rain at bakit dinukot ang kanyang anak? Kaya pinuntahan nila ang isa pang dating miyembro ng division na si River. Magaling na hacker na siyang lumikha ng division network. Ito din ang tumulong kay Diana na makatakas sa grupo. Isinama sila sa secret hideout. Hinanap nito ang record ni Danny. Labis siyang nagulat nang makitang ang dati niyang asawang si Vivian ay miyembro ng division. Para matrack ang lokasyon ni Vivian ay kailangan ni River ng ilang oras. Kaya nagpahinga muna sa silid ang dalawa tiningnan niya ang litrato ng dating masayang pamilya, na nagbago mula ng madukot si Minnie, hanggang sa tuluyan na siyang iwanan ng kanyang asawa. Habang naliligo si Diana ay nakatanggap siya ng tawag mula kay Del Rain. Inutusan siya na patayin ang babae gamit ang hawak niyang baril na pilit niyang nilabanan. Pero nagulat siya na hawak niya na pala ang gunting na nasa lamesa. Iniwan niya ito sa pader. Napansin ni Diana ang kanyang pagkabalisa at nahulaan na nakausap niya si Del Reyne. Ilang sandali ang lumipas ay nasa kamay na naman niya ang gunting. Para mawala sa isip niya ang utos ay hinalikan siya nito hanggang sa pareho silang nakatulog. Nakita niya sa panaginip na si Diana ay naging si Vivian kaya nagising siya. Pununtahan niya sa silid ang natutulog na si River at pinakialaman ang computer nito. Laking gulat niya nang makita ang mukha ni Diana bilang si Vivian na hanggang ngayon ay nagtatrabaho pa rin sa division. Napagtanto niya na nakamodified ang isip niya. Dahil pag tinitingnan niya ang litrato ni Vivian sa phone ay isang blunt na babae ang nakikita niya. Tiningnan niya din ang record ng anak niya. Lalo siyang nagulat dahil si Mini ay ang tinutukoy nilang project ng division na Domino. Walang kapantay ang kapangyarihan ng bata dahil anak siya ng dalawang malalakas na hypnotic. Nalaman niya mula kay Diana na siya mismo ang nagtago sa anak nila. Bata pa lang ay sinanay na si Minnie ng Division na maging pinakamalakas na hipnotek sa buong mundo at balak gawing sandata para sa bansa. Payag si Diana pero si Danny ay hindi. Kaya inilayo niya ang anak at itinago. Binura niya din ang sariling alaala para siguraduhin na hindi ito mahahanap kahit ng kanyang asawa. Biglang nagbago ang kanilang kinalalagyan at napunta sila sa base ng Division. Lahat ng mga taong nakasama niya ay miyembro ng grupo, maging ang mga tao sa bangko. Dumating din si Del Rey na kanilang pinuno. Lumalabas na nasa ilalim siya sa hypnosis para malaman kung saan niya itinago si Minnie. Tatlong taon na nilang sinusubukang makuha kay Danny ang lokasyon ng bata, pero hanggang ngayon ay bigo sila. Lumabas si Danny at natuklasan na nasa loob siya ng isang lugar na nilikha lamang ng Division para linlangin ang isip niya. Sa tuwing malapit na nilang makuha ang kailangang impormasyon ay nalalaman ito ni Danny. Kaya bumabalik sila sa simula at paulit-ulit lang ang mga nangyayari. Muli ay sapilitan siyang kinuha ng mga ito. Nagising siya sa isang lab kasama si Diana. Ipinaalala sa kanya ang dating masaya nilang pamilya. Pero kahit anong sabihin ito ay hindi niya sinabi ang kinaroroonan ng anak. Kaya isinalang uli siya sa machine at sinimula na ereset ang kanyang memorya. Sinigurado na wala na siyang ibang naaalala. Nagising na naman siya sa harap ng therapist gaya nung umpisa. Pero ang totoo ay nasa loob pa rin siya ng lab at minomonitor ang kondisyon. Mula dito ay mauulit na naman ang parehong pangyayari. Pagkatapos sa therapist ay sumakay siya sa peking elevator. Habang tinitingnan ang mga litrato sa phone ay nakita niya ang tunay na itsura ni Vivian. Ibig sabihin lumalakas ang kanyang kakayahan na labanan ang ilusyon. Nagpanggap siya na wala pa rin naalala at ginawa ang inaasahan ng mga ito. Naghanda naman si Nix para puntahan siya. Sumakay siya sa dalang sasakyan nito papuntang bangko gaya ng dati. Makikita na umiikot lang sila sa loob ng division. Pumasok sila sa isang van at pinanood uli ang parehong CCTV footage. Nagkunwari siya na nagsusulat sa maliit niyang notebook. Muli siyang lumabas para sundan si Del Rain. Pero napansin ni Nix na wala siyang isinulat sa notebook. Nawala din siya sa monitor kaya nabahala ang lahat. Kinuha niya ang isang van at mabilis na pinatakbo. Sinubukan siyang gamitan ng hipnotismo ni Diana pero hindi na ito umubra. Nakalabas siya ng gate at tuluyang nakalayo. Nakita naman ni Nix ang bakat ng isinulat niya sa notebook. Ang ibig sabihin ng Find Levdel Rain ay Deer Valley Lane kung saan nakatago si Minnie. Pagkalipas ng ilang oras na biyahe, narating ni Danny ang Deer Valley. Sinalubong siya ni Carl at Thelma na parehong may hawak na baril. Nang makumpirma na bumalik na ang kanyang alaala ay pinapasok siya ng mga ito. Nakasunod naman sila Diana, Nick, at Delrain sakay ng helikopter. Napag-alaman nila na foster parent ni Danny ang may-ari ng nasabing rancho. Pagpasok ni Danny sa loob ay napakaraming domino ang bumungad sa kanya. Sinundan niya ito hanggang sa loob ng isang silid. Dito makikita si Minnie na ngayon ay malaki na. Binati siya at mahigpit silang nagyakap. Naramdaman nito na naroon na din si Diana. Dalawang helikopter at ilang sasakyan ang dumating. Sinalubong sila ni Carl at Thelma. nagwarning shot bilang babala. Sinabi na namis nila si Diana at itinuring itong tunay na anak noon. Pero hindi sila matandaan ni Diana. Sa utos ni Del Rain ay pinagbabaril ng mga tauhan si Carl at Thelma. Lumabas naman ng bahay si Danny. Kinumbinsi siya ng mga ito na ibalik sa division ng bata para matapos na ang lahat. Nagpakita na din si Mini at niyakap ang ina. Sinabi na ipinagmamalaki niya ito na labis nitong ipinagtaka. Dahil lahat ng ito ay parte ng plano nila na makawala sa division. Napagtanto ni Del Rey na ang kinaroroonan nila ay isa lang ding ilusyon. Habang binabaril niya ang bahay ay makikita na nasa tabi lang sila ng burol malapit sa division. Gamit ang kapangyarihan ni Mini ay pinagpapatay ni Nix ang mga kasamahan. Pagkatapos ay binaril din ito ang sarili. Lumabas si Thelma at Carl na noon ay buhay pa pala. Inubos nila ang natitirang kalaban. Sinubukan ni Del na barilin sinadani, Danny pero sa isang sulyap lang ni Minnie ay binaligtad nito ang baril at pinaputukan ang sarili. Ibinalik niya ang memorya ng ina. Noong ipanganak si Minnie, alam nila na walang katulad ang kanyang kapangyarihan. Sa murang edad ay sinanay siya ng division para gamiting sandata ng bansa. Tutol ang mag-asawa sa gustong mangyari ng division. Dahil normal na buhay ang hangad nila para sa anak, pero wala silang sapat na lakas para kumawala sa grupo. Kaya itinago nila si Mini sa poder ng foster parent ni Danny. Dito ay nagsanay ang bata hanggang sa maging handa siya na harapin ang division. Dahil ang tanging paraan lang para tuluyan silang makawala ay buwagin ang buong grupo. Sa litrato ng bata ay naglagay sila ng clue. Binura din ni Danny ang buong alaala ni Diana at ginawang kapanalig ng division. Sa ganitong paraan may niya ang buong grupo sa isang lugar para sabay-sabay na tapusin. At naging matagumpay ang kanilang plano. Sa wakas ay malaya na sila at makakapamuhay na ng normal. Kasama si Thelma ay sumakay sila sa helikopter. Nagpaiwan si Carl para linisin ang lugar. Pero hindi dito natatapos ang lahat. Dahil makikita na ang tutuong nakahandusay sa lapag ay si Carl. At si Delrain ay buhay pa pala. Huwag niyo po sanang kalimutan na mag-like at mag-subscribe sa akin channel. Maraming maraming salamat po sa inyong oras at suporta.